update. It's currently 5:45 in the morning. I'm with my brother. And we're on the way home. Iniwan kami ng nanay namin. Yay! Napakagaling. Ay, tapos ang hirap makahanap ng taxi cause ayun nga, madaling araw. Tapos yun, walang masyadong tao. Tsaka walang masyadong kotse sa road. Tapos masarap yung simoy ng hangin. Hindi siya ganun kalamig, hindi siya ganun kainit. Sakto lang. Kaya yay! So we are on the global village entrance. Hello! So ngayon, nasa global village na kami. Ayun, doon. Dito yung entrance. Tapos yung ticket natin is for like 20 pesos only, right? So yun. So yung global village is parang EK dito sa UAE. So yun, nandito kami sa Dubai. Global village! So parang ano to, iba-ibang country eh. Oo nga, ito London. And then doon China. So ngayon, nasan to? Oh, ano to? Paris. Tapos dito, Sydney, Australia. Ito, Australia. Tapos yung ibang tao dito, wala nang face mask, diba, Tibiki? Kasi pwede na ba? Sa Dubai? Pwede na. Sa Dubai, pwede na bang walang face mask? Maluwag dito maluwag na. Ah, maluwag na daw. Pero ayun, daming tao, like super duper ultra mega. Marami pa. Okay, here's my idea. Shh. I'll tell you later. Wow! I want to try that. Tita, you don't like that? Why? It's so exciting. So, di na ako nakapag-vlog masyado, but we are on the nasa may ano na kami, sa may entertainment part yung puro basta yung rides. Kasi kanina puro like attractions lang na. Oh, kita yan natin mababasag. Gusto mo? I wanna try. Oh my God! Tingin ko parang dito ko dito. Pero wala. Dito na naman. Parang maligaw lang. Maligaw lang. Kaya nga! Hindi ang gagawin ko. Pag lumukot kami na dapat sa
Like kahapon din na namin nangyari. Pero yun, Gila is here na. Sikin na next, mga next year. Siya lang mag-isa. So yan, this is our view. Oh wow. Oh wow. Nasa Galleria Mall kami. Tamang window shopping lang at nagkukunwaring mayaman. Ganun lang talaga. Inaano na namin yung medyo magiging future namin if ever dito mag-work yun na rin. So yun. Bye-bye! Hello! Nasira yung cellphone. At pinatay na kami ng ilaw. Ngayon, nasaan tayo? Nasa Arim Virgil. Nagsiset up kami. Ayun, nandun sila sa baba. Ayan. Tapos, may nawawala kaming equipment. Diba, Ate Vicky? Yes! Kaya yun, hinahanap namin. Hinahanap ko rin tayo lang dito. Talagang makikita namin yung chairs na yun. So, yun. Tapos na. Bakalo ko dito. Nalim mo ba to? Hello. So, today is Gila's birthday and we are on a... How do you say this? Yacht party. Yeah. So, pauwi na kami. Because, hands off. Hindi pwede mag-extend. So, yun. Say, happy birthday, Gila.